Magkapatid sa Calasiao, Pangasinan, pinagtulungang saksakin ng kanilang mga pamangkin. Isa ang patay, isa kritikal. Nag-aalerto si Russell Simorio. Nawi sa malagim na krimen ang birthday celebration ng magkakamag-anak mula sa barangay Ambatal, Calasiao, Pangasinan kagabi. Patay ang 42 anyo sa si Adonis Paragas habang kritikal ang kanyang nakatatandang kapatid na si Hil. Pinagtulungan naman ng saksakin ng magkapatid ng kanilang 4 na pamangkin. Mahigit 10 saksak ang tinamo ni Adonis na sanhi ng kanyang pagkamatay. Marami sa likod, hindi namin mabilang. Sa ulo, sobra. Pati dito pati sa puso. Marami. Kaya nga sabi nung doktor sa akin doon sa Region 1, hindi siya bubuhayin. Ayon sa pulisya, nag-away ang mga biktima at mga suspect dahil sa videoke. May dati na rin daw alitan ang mga sangkot sa insidente. Ayon po sa aming investigation, sir, habang nagkakaroon po ng videoke, nalaman po niya na parang sinira daw yung wire nung mic kaya hindi po sila nagkaroon ng di pagkakaunawaan. Hindi matanggap ng pamilya Paragas ang nangyari. Hustisyang panawagan nila para sa namatay na si Adonis. Panagutan niyo yung mga ginawa niyo kahit na pamangkin kayo. Wala akong pinapaboran pero hustisya ang dapat mangyari kay Uncle Rick. Nahuli na ang 2 suspect. Sinubukan ng GMA Regional TV Balitang Amyanan. Nakuhanan ng pahayag ang 2 pero hindi kami pinayagan bilang pagsunod sa health at safety protocols. Yung 2 po, sir, agad-agad po na nung nag-conduct po tayo ng follow-up investigation at manhunt operation po, nahuli po natin yung 2. At continuous pa rin po yung manhunt operation po natin dun sa 2 suspect po na natitira. Kasama si Ron Alistair Tañedo, Russell Simorio, Balitang Amyanan.